Yun. Grabe yun, nababasag talaga ng plato. Welcome back mga ka-studio to another video. Today's episode po, nandito ako sa Pampanga at dinayo talaga natin yung kutsinilyo nila dito dahil mayroon isang sikat na vlogger dito na nagbebenta ng kutsinilyo. So kakilala ko din sila, matagal na po, mga 2 years ago na. Kaya hindi ko palalampasin itong pagkakataon na matikman itong kutsinilyo nila. So pasok tayo bro, Team Canlas TV. Maraming salamat mga ka-studio sa pagbisita sa amin dito sa Pampanga. At welcome kayo dito. Welcome ka dito. Kami na ang bahala sa kutsilyo. Ayos yun. So maraming salamat po pala sa malugod na patanggap niyo sa amin dito sa Pampanga. Walang problema, studio. So hindi natin matatagalin to. Tara po, tikman natin yung kutsinilyo nila. Let's go! So ayan, tayo na mga ka-studio. Naluto na po yung kutsinilyo natin. Kukunin na po ni Cubs Chess. Ayan. Pwede na to. Wow. Yun. Sobrang init pa oh. Ayan. Team Canlas Kutsinilyo. Ito na po mga ka-studio. Ready na po ang ating kutsinilyo. Ito po ay bigay ng Team Canlas TV. So sila po talaga yung nagluto, nagprepare nito. At sa wakas po matitikman na natin. Mayroon din po sila ditong sauce na lechon sauce or lechon sarsa, no? Tapos ito naman yung best sauce nila, no? Manghang daw, namprik. So tingnan natin yung level ng anghang nito, tarang the best yung anghang niyan. So before tayo mapatuloy, gusto ko lang magpasalamat sa Team Canlas TV sa malugod na pagtanggap nila sa amin dito. Sinundo pa talaga kami from Cavite, galing kina Ewik Mukbang papunta dito sa bahay nila. So maraming salamat po talaga sa sa pagtanggap nyo sa amin dito sa Pampanga. So ang babait po ng Team Canlas TV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe at nakapollow po, puntahan po natin Team Canlas TV Manyaman Kini. Ilagay ko po dito sa YouTube at saka yung Facebook page nila. At saka gustong mag-order nito, ganunin po, message lang po kayo sa kanilang FB page. So hindi natin patatagalin to mga studio. Pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance and protection. Amen. Yan po, sobrang excited ko na po. So ito na, yung plate breaking natin. Meron akong plato dito. Tingnan natin gaano ka crispy. Yan. Wow. Wait muna. Hirapan ako na. Yun. Grabe yun, nababasag talaga ng plato. Ang lambot ah. Yan. Ito na po, titikman natin yung balat. Wow, ang lambot ah. So itong balat dito, medyo manipis lang. Kasi batang-bata pa ba. Yan na, sausaw natin dito. Grabe ah, ang crispy. Sabi ko po, grabe po. Crispy po yung balat niya. Tapos malasang malasa pala yung laman niya. Ang lambot din po ng baboy ba.
Yan, kasi pagkuha natin ng balat, dumidikit pa yung laman niya ba. Yan o. Try natin dito sa namprik. Yan. Dapat makuha talaga yung sili. Yun o. Daming sili o. Panalo po. 1 out of 10, 10 po. First time ko palang natikman tong kuha nila, Cuchinillo ba. Tsaka itong sauce nila, first time din po. Kasi nga, first time tayo dito sa Manila. Sulit po yung biyahe ko dito pa Pampanga. Once again po, maraming salamat sa Team Canlas TV po. Sa mga hindi pa nakasubscribe, nakapollow, puntahan po natin. Bilang papasalamat po sa kanila. Ang babait po talaga nila, maraming salamat po. Tara po, kainin na natin to, birahan na. Ang laman oh, ang lambot. Lasang-lasang lechon pero wala siyang taba kaya hindi siya nakakaumay ba. Yan talaga yung kaibahan ng lechonillo o cuchinillo compare natin doon sa lechon ba. Saka malalapit po dito sa Pampanga, order po kayo ng Cuchinillo ng Team Canlas. Mga nasa NCR at saka sa Central Luzon, malapit lang po kayo, pwede kayong mapadeliver po. Pwede nyo po ding pick upin dito sa Pampanga mismo. Oop. Grabe, ang lambot.
Ito talaga yung pinunta ko dito sa Pampanga. Hindi ako nagsisi, sarap. Yan o, yung ribs. Dito pa yung malasa. Oops. Kail. Ng prick. Pasensya na po kayo sa langaw ha, kasi nasa outdoor po tayo. Ang sarap po talaga. Leaves oh.
Yung anghan nito from 1 to 10, mga 5. So okay din mga bata dito. Yung namplit nila mo. Itong lechon sarsa bro, kayo din yung gumawa nito? Masarap yung lechon sarsa nila, parang may pagka Mang Tomas. Malapit sa Mang Tomas yung hasa niya. Masarap. Ang galing ng pagkagawa. Dito sa ulo na part na lang yung natira. Hindi ko na ubusin dito. Nabusog na rin ako. At yun na po mga studio, grabe po, nabusog po ako dito sa kutsinilyo ng Team Canlas. Grabe, sobrang sarap talaga. Kaya pala, maraming bumibili dito sa kanila ng kutsinilyo. Sobrang dami na po ng benta nila dahil sa sarap, tsaka paulit-ulit yung iba na nag-order, repeat orders po. Kasi mayroon na sila kasama ng mga sauces, yung namprik, tsaka yung lechon sarsa. So, highly recommended po itong kutsinilyo nila, talagang legit na masarap po 100%. So, maraming salamat once again sa Team Canlas TV. Manyaman kini. So yung manyaman kini daw sa Bisaya, lami kayo. O lami dire di ay. So tinuod jud, totoo pala na masarap talaga dito. So sa mga hindi pa po naka-follow, taga-subscribe sa kanilang YouTube channel at FB page, puntahan po natin Team Canlas TV Manyaman Kini. So tsaka po yung kung gusto niyo po mag-order ng kutsinilyo nila, message po kayo doon sa kanilang official FB page, Team Canlas TV Manyaman Kini. So, hanggang dito lang po ako. Bye for now, and kita-kits po tayo sa sunod na video. Bye-bye!